Hello guys, welcome back to my channel. For this video, tuturuan ko kayo kung paano mag-upload ng video na hindi sa inyo without copyright strikes. So let's start. Ipapakita ko sa inyo yung easy way kung paano mag-re-upload ng video sa YouTube na hindi ka magkakaroon ng copyright strikes or copyright claim. So ito po yung method guys. So una, sa description, kailangan nyo tong kopyahin o gumawa kayo ng sulat na ganito, yung copyright disclaimer under section 107. I-copy nyo yun sa re-upload ng video. Tapos, makikita nyo sa baba yung license, Creative Commons Attribution na may reuse allowed. Basta yung may reuse allowed, pwede nyo ulit i-re-upload yan guys. So, kung gusto nyo mag-download ng videos at i-re-upload nyo sa inyong YouTube channel, so punta kayo sa search bar, i-type nyo yung video na gusto nyo i-download, halimbawa funny, then i-click nyo yung filter na nasa taas, then i-click nyo yung Creative Commons, tapos apply. So, mamili kayo ng gusto nyong i-download na videos. Halimbawa, itong Cute Pets and Funny Animals compilation. Huwag nyo po muna basta i-download. Basahin nyo po muna yung description ng video. Kasi may mga ibang may-ari ng video na hindi nagpapare-upload ng kanilang video, or may pakiusap yung may-ari ng video na dapat mong ilagay sa yung description kapag i-re-upload mo yung video nila. So, kailangan mo munang basahin yung description. Tapos nun, i-copy po natin yung link. Then, punta na tayo sa Google. I-type nyo yung YouTube video downloader. Bali, itong y2mate.com yung ginagamit kong YouTube converter. Tapos, i-paste natin dito yung link na kinopy natin. Then, i-download na natin siya. Kapag i-re-upload nyo na ito sa inyong YouTube channel, habang in progress na yung video sa pag-upload, punta kayo sa YT Studio, then open nyo siya. Habang uploading yung video, makita nyo siya sa pinakaunahan, halimbawa ito po yun. Then, i-click nyo po yung pen na nasa itaas. Then, punta po kayo sa Advanced Settings. I-click nyo po yung category, then piliin nyo po yung naangkop sa inyong video.
Tapos, punta po kayo dito sa license and rights ownership. Piliin nyo po tong Creative Commons Attribution. Then, isave nyo na po siya. Tapos, punta po kayo dito sa description. Ilagay nyo po tong copyright disclaimer under section 107. Tapos, okay na po. Wala na po kayong copyright strike or copyright claim. Safe na po ang inyong video. Ganun lang po siya kadali, guys. Sana po ay may natutunan po kayo ulit. Kung oo, paki-like and share na lang ang aking videos. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, paki-subscribe na lang ang aking channel at paki-click na lang ang bell button para lagi kayong ma-notify sa mga bago kong videos. Maraming salamat po.